説明をさせること。よろしく。Ninong Nina, sing please po, sa inyong inaanak. Ninong Nina, tapat natin na ating kahit ko na lang po, kasi baka po siya. Pag maraming masyado, ikaw na lang, no? Dito muna tayo magsisimula na. And then, isang tuwalya. Bigay ko din na kanina. Pakibigay kayo nila sa akin. Nina, pakihap. Saan? Ligo-ligo ka na. Yan. Okay lang ito yun. Ngayon, bibinyagan kita. Liligo lang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pangitunas nila. Ninang pupula. Isa naman. Next na. Okay na magano. Nino. Nina. Habak ka ng buhit. Hindi ko pwede po. God bless you. God bless you. And then, paki-share ko yung ilaw sa lahat. Okay, may ka. Mari. Grabe power sorry. Grabe power kami. Simbolo po ng ilaw ay galing po doon. Sinabi ng Holy Candle o Easter Candle, ilaw ng Cristo. Gozaimasu. God bless you. You can patayin ka sa kanila. Dadalhin ko ito. Nagpaliga ng mga tarantado. Okay? Wood. Who is that? The cat? Where's the cat? Where's the cat? Ano siya? Favorite na eh.
today mag-unboxing kami ni Tion sa mga natanggap niya ng mga gifts sa baptism niya kahapon. So yung, ayan, si Tion, binuksan niya na. So ito munang is kay Ninong Larson, kang Tati Raquel, and Kuya Prince. Kita niya siguro to. Let's open it. Open, oh. Wow! New shoes! Wow! Come here. The other one. Wow! Sanap! Sanap! Oh, very good! This one is from Tati Maika, Ninang Maika. Look at it. Wow! Terno! Oh, very good! So pogi, my son! Next is from this one. Oh, back. This one is for. Hirap kang buksan. Hmm? This is from Zohan and Zakia. Open it. Open it. Oh, wow! Kaya mo bang galarin yan? Kaya mo laruin yan? Ha? Yun? Oh, thank you! Gulo-gulo. Ito naman na. Sabi ni Mama, wala kasing pangalan, pero sabi ni Mama kay Ninang Kikay daw to. Open up. Open up. Abang daming cars. Wow! Oh? What's this? What is this? Car! Car! Very good! Next is... This one is from... Ninong Junjun. Open it. Open it. Open it. Oh, dami mong gifts, oh. Open it. Oh, thank you. And this one. Gusto niya yung car. Wow, Tion! Ang ganda. Thank you, Ninong Junjun. Aba! Abang Tion, may outfit na siya. Halagi! Ano nangyari? Ay! Maganda to i-display eh. Huwag muna. Ano naman talaga si Tion. This is from... I-open mo, ibigay mo muna sa kanya. Bigay na lang. Ibalik mo na lang. Let's open it. Let's open, ha? Hindi yan titigil, hindi niya nakukuha. Let's open. Dito lang, wag lang yung ano. Kasi pwede na pa natin itong ibalik. Please, help me. Look into it. Going. Car! Yes, car. Oh, okay. Baka masira to. Yes. RC pala yan, nak. RC. Oo, paano ba ito i-open? Huwag na lang, RC yan eh. RCA. Oo. RC yan, nak. Uy, paano mo na? Ano? Ha? Paano ba gato? Hold only, ha? Hindi, kaya gusto niya alisin. Alisin mo na lang yan, no? Hindi ko marunong paano mo Yan. ganyan. Yun yan.
from De La Rosa family. Oh, yun o. Kaso masundot siya sa mata yan, no? Shoes again. Yan o, shoes again. Thank you, De La Rosa family. Wow, new shoes again si Tion. From Ninong Balong. From Ninong Balong. Oh, from Ninong Balong, oh. Oh. Oh, cup. Bobo si Tion. Daming cup, oh. Wow. Ikaw pinaka-social na. Ito from Ninang Aisa. From Ninang Aisa. Oh, bag. Oh, Phoenix, oh. New bag, oh. Pion. Oh, bag ikaw, bili. Bag ikaw, bili. Kami. Bag ikaw. Bag. Ush, marunong din. Oh, very good. Oh. Amo, may bagpak na siya. Oh, wait. This one is, walang name. Pero thank you. Walang, kalimutan ko kung sino nagbigay. Wow! Oh, yun, oh, dami mo ng bag. Oh, yung Dati jam-jam, no? Hindi ko alam eh. Kalimutan ko pala si Krishmata nag-abot. Hindi ako sure. But thank you. This one is from Sisi. Oh, may new... Ano ka na? Huwag mong ano na. Milk, oh. Bago mong milk, oh. This one, wala ding name. Pero thank you. Oh. Wow, isang tulog si yun. Oh, may pantulog ka na lang, oh. May dadating na tayo doon sa, ano, Philippines. Okay. Ito, hindi ko din alam, nakalimutan ko din kung sino nagbigay. Guys, ito na lahat ng mga natanggap ni Tion, pero medyo na ano na siya, nagulo-gulo na kasi gawa ni Phoenix. So gusto ko lang pala mag-thank you first kay Lord kasi naging successful yung binyag ni Tion, and sa mga taong kasi hindi naman dahil sa kanila hindi magiging successful yung binyag ni Tion. So mag-thank you sa kay Jake, kay Tiffany, kay La Mama, kasi sa kanila yung venue ng binyag ni Tion. Tapos, kay Mama din na tumulong sa pagluto, kay Daddy sa pagluluto din, syempre sa nanay na nag-decorate. Tapos, sa mga pumunta, sa Ninong and Ninang, sa mga kahit sobrang layo, pumunta pa rin kayo para i-celebrate yung binyag ni Tion. Ayun guys, so I think that's it. I hope na nag-enjoy kayo and sobrang thank you. See you sa next video namin. Please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa bago naming video. Bye! Bye, nanak! Bye-bye! Bye! Fuck.